sad story, nawala yung aking bike. Kaya hindi safe ang mag-parking ng bike dito sa Sharjah City Center. Hinakaw yung bike ko, guys. Wala siya. Dito lang naka-park yun. Dito, katabi nitong pula. Tsaka, naka-lock yun, guys. So, ayun, wala na akong bike. Kailangan ko na maglakad. May CCTV naman dito. Pero, may nakalagay kasi na notice na entirely owner rest. So, hindi nila. City Center will not accept responsibility for any damage or loss incurred. So, users are required to report any accident or loss to the police authorities in accordance with the laws of Emirates of Sharjah. Thank you and City Center Sharjah Management. So, ayun na. Maglalakad na lang ako. Sino kayo nahanap na nakakuha ng aking bike? Sana naman. Chine ko na sa camera. Pero, nakita naman agad kung sino ang nagkuha ng oras. Kaso, may mga proseso pa na kailangan gawin. Sad to say talaga. Sayang yun. Nakakaiyak. Nakakaiyak talaga. Gusto ko umiyak pero ayoko. Nakilala ko na kasi nga naiwan ko yung aking bike nung the other week, the other day kasi nawala yung susi. So yun, kilala na niya yung bike ko. Sabi nung guard in charge, nakita pa niya yung bike ko nung nag-roving pa siya. Then after that, kasama yung dicer namin, pauwi na siya. So, dun na, kilala niya rin niya yung bike ko. Ayun, nakita niya na ano na lang ano dun sa lapag? Yung aking helmet. So, pinicturan niya, pumunta siya ulit dun sa store. Pinakita niya sa akin. Tinanong niya ko, nilipat ko ba daw yung aking bike? Tsaka naiwan ko yung aking helmet. Sabi ko sa kanya na wala. Nandun lang sa parking. Pero, sabi niya, i-check ko kasi wala doon. So, ayun, bigla akong bumaba. Nagpaalam ako sa guard. At chinek na namin. At ngayon naman nakausap ko si Kuya Guard ng mall management. Inawagan namin yung office. Chinek namin yung camera. At nakita na may isang lalaki 50 minutes ago. Ayun nga, pumunta siya doon sa aking bike. Kinuha niya yung bike ko. At saka, nawala na. Kailangan kong mag-report sa police para makita kung saan napunta, saan siya pupunta, para matrace namin kung saan niya dinala. But it takes a lot of time. At saka, sa aking posisyon, meron akong, I mean, nasa trabaho ako, wala akong time. Ito yung aking friend. Kasama ko, promoter. Sabi niya, lalakad tuloy ako. What to do? So, ayun na. At, binigyan ako pala ng ano, at tumawag ako sa hotline ng police station 999 dito sa 999 ha?
nagsabi sa akin na tumawag ko, binigyan ako ng number. And then tumawag ko sa number na yon sa police station. And then pagtawag ko doon, binigyan na naman ako sa isang number. Sa isang number, doon ako mag-complain. Pagtawag ko na naman doon sa isang number na yon, tawag na naman daw ako sa isang police station, doon ako mag-complain. So pagtawag ko, ang sabi sa akin ng police na pupunta daw ako sa MOY na online, i-download ko yon at mag-raise ako ng complaint para matrace ko kung nasaan na yung aking nawala ang gamit. So, ayun guys. So, yun lang ang update for today. Tsaka masakit. Kahit na sabihin na mura lang. Mura lang. Hindi naman siya mura eh. Nakakaiyak. But, you need to say thank you. So, yun na guys. So, thank you for watching. At yan yung update. At maglalakad na ako sa kakumuha ng aking bike. That one, it's not a Filipino. It's another nationality. Hope that you enjoy. And it will fold a thousand folds negative to you. Saka yun lang guys. At huwag kayong mag trust sa huwag kayong masyadong ano ba tagalang masyadong mag-iwan ng valuable things in sa parking area. Because sayang lang. Sayang na sayang. Guys, nakita niyo yung mga bike na yun guys. Hindi yan inanakaw. Kahit naka ano to dito, naka-parking hanggang magdamag. Yung mga ganyang bike. Thank you for watching. Bye bye. I'm so sad.